What's up mga ka-rides? Samahan niyo naman ako ngayon para bumili ng panibagong gulong sa unahan. Kasi manipis na ang aking unahang gulong. Siyempre napakadelikado naman yon. Habang ako'y magdi-deliver sa malalayong lugar, tapos manipis na yung gulong ko, na posibleng may slide ako o mabutas agad. Hindi totoo Kaya yan. nandito ako ngayon sa JHay Motorcycle Park Shop na kung saan nakakita ako ng mga binibentang gulong nila. At ito naman yung nabili ko. Bis Motorcycle Tire. May kasama ng TIRESJ. At ito naman ang model ng Bis Motorcycle One Rider Party List, Congressman Colonel Busita. Wow! Teka, parang gusto kong maging model din ah. Shoutout muna sa akin mga kapabayan. Wow. Sir Jonjo Ledubi, Sir shoutout. At kay Katukayong J. Pontiga, shoutout. O kaway-kaway naman tayo dyan, ayon. Kaya ingat kayo sa patutunguhan. At ito pa nga ang isa, nakita ko pa. Si Kevin Rakamura. Kevin, shoutout. Halika na, tama na shoutout. Samahin nyo na ako magpapapalit ng gulong. Huwag ka nang Dadali umiyak. ko na doon. Dahil silang tatitong B-Star. Yes! O diba, plats ko lang tayo silang. Tapos ito yung B-Star, let's go. Tara, samahin nyo na ako kay Tol. JOKO Repair and Service Shop. At ito naman personal account niya, JOKO Mondelo. Shoutout. Nag-message na rin naman ako sa kanya na pupunta ako ngayon sa kanyang shop. Pero hindi siya nag-reply. Bakit kaya? Tara, tingnan natin sa Google Map yung kanyang shop. Type niya lang yung JOKO Repair and Service Shop. Matatagpuan nyo na yun. Ready na ang gulong? Ready na ang TIRESJ? So tara, tayo'y lumarga na. At habang tayo'y papaalis na, ako'y kakanta muna ng Narda. No! Tila ibon kong lumipad. Sumabay sa hangin, ako'y napatig sa nalagang nababalot ng hiwaga. Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Kung kagawang lahat, may pag-asa bang makilala ka? Awit na nananawagan, baka sakaling mapakikinggan. Pag-ibig na palaisipan, sa kanta na lang hidaran. Nakaabang sa langit, sa mga ulap sumisilip. Sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang darna. Ang swerte nga naman iting Huwag ka nang umiyak. kanyang kapiling. At nandito na nga tayo sa shop ni JOKO Repair and Service Shop na hindi nag-reply, kaya naman pala natutulog siya. Kaya agad ko nang ginising si Tol JOKO. Tol JOKO, salute sa'yo, brother. Walta mo ngayon ang aking unahang gulong, Tol. Ay na, habang ginagawa ni Tol JOKO at aking binidyohan ang ginagawa niya. Guys, pakipollow nyo nga pala ang page ni JOKO Repair and Service Shop. At sinimulan niya ng tanggalan ng hangin para tuluyan ng mapalitan ang aking unang gulong. At napansin ko dito marami ng sticker. Siguro yung mga nagpaghawak. Someday maglalagay din ako ng sticker ko dyan. Hindi totoo yan. Kaya ito, sinasimulan na ni Tol JOKO. Ang tandaan nito guys, napakabilis at maayos ang pagkakatanggal ng gulong. Wow! Dahil sa nabiling machine ni Tol JOKO, talagang magiging sulit ang pagpapalit ng gulong nyo. At automatic na ang makakalasamin yung gulong. At sandali lang talagang matatanggal na kaagad yan. Wow! Kaya konting tiyaga lang mga ka-rides. Epektibo at maayos ang serbisyo ni Tol JOKO. Sa ngayon ay nainumpisa na ni Tol JOKO ang pagkakalas ng aking lumang gulong. O diba, ikot-ikot lang, ikot-ikot-ikot lang.
Pagkatapos niya, ang bilis oh. After niyan, yung bagong gulong na may sasulpak niya. Para panibago't maayos na naman ang aking gulong. Yan nga palang gulong ay 80-90 by 14 tubeless. At eto na, tuluyan ng papalitan ni JOKO ang bagong gulong na piece tire. Kaya naman ito, ikot-ikot lang, ikot-ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Kaya naman ito pinagpapatuloy na ni JOKO ang kanyang pagkakabit ng aking gulong. Kaya naman, JOKO, ipagpatuloy mo lang ang pag-ikot mo. At ayun na, tuluyan na nadapos ang pag-ihot ni JOKO. Sa puntong ito, nilagyan na ng hangin ni JOKO para masubukan ang gulong. Testing muna yan bago ilagay ang sealant tire. O ito na, nilalagyan na ng sealant tire ni JOKO. Kaya JOKO, sige, sige mo. Pisid pa ng pisid. At sa punto ito, kinabitan niya uli ni JOKO ng hangin. Kinabit. At ito na, isasalpak namin JOKO ang aking gulong. Kaya naman, salamat sa iyo, JOKO. JOKO Repair and Service Shop. Wow. Kaya naman, dito na kayo magpagawa. Maayos at malinis at hindi kayo mainit, mabilis gumawa. Si JOKO. Kaya naman ano pang hinihintay nyo, magpapalit na kayo ng gulong kay JOKO. At eto na, tapos na siya. Ay, dali. Finish. JOKO Repair Service Shop. Salute. Capital S. Resolution.